Topic natin, stress nagdulot ng sakit sa balat at sakit sa buhok. Tuturuan ko kayo ng mga pwedeng gawin para gumaling ang sakit sa balat at problema natin sa buhok. Ang tao kasi, conscious siya sa kanyang kaanyuan, sa kanyang panlabas na anyo. So minsan, kapag tinititigan siya o binubuli siya dahil meron siyang mga rashes o nakikita na panlabas na anyo. Masakit o masama din ang loob ng isang tao. Ewan ko kung naranasan nyo. Pero ako po, expert ako dito sa mga sakit sa balat na ito. Uh, nagdudulot din siya ng sama ng loob kapag binubuli tayo ng ibang tao. So, bibigyan ko kayo ng mga tips para maibsan yung stress. Nakakatulong ang mga support groups, meditation, imaging, relaxation para mawala ang stress ng isang tao. Dahil nga sa appearance o hitsura ng isang tao, na-judge tayo madalas, kinukutya, binubuli. So, gusto nating turuan ng mga tao paano sasagot o anong sasabihin sa iba, paano siya tatanggi o para hindi siya katakutan kapag merong mga nakikitang mga sugat o rashes sa kanyang skin marami na lalo na kung teens o yung mga bata kapag marami silang mga acne. Hindi lang eksema, yung acne din. Tapos nakita nila yung mga adults na ayaw nila makipag-usap o nagtatago kasi nga nakukonsyos sila dun sa kanilang panlabas na hitsura or, or appearance nila. Tapos ang hirap din, 'di ba, kapag sobrang nangangati ka sa iyong buong katawan, apektado ang iyong pagtulog, pati ang iyong pagtatrabaho, at yung iba ay maaari pang madala sa ospital. So, may impact ito sa pagkatao. Bukod sa sakit, makati, sobrang dry ng skin dahil nga nai-stress hindi na makatulog. So, lalong lumalala yung kanilang stress sa buhay. Bukod pa dun sa stigma na nakukuha nila sa eskwelahan o sa trabaho man. Kaya minsan, nare-reject sila kapag nag-apply sila sa school or sa trabaho. So, yan yung mga impact. Para mawala yung mga nararamdaman natin sa ating balat, sa ating buhok, kailangan tanggalin ang stress sa pamamagitan ng pag-exercise, yung iba, hindi pwedeng makilaro sa pet, pero makakatulong din ang pet. So, depende ko ano yung sakit ninyo. Pag sinabing hindi pwede, edi wala mo ng pet. Pero pwede kayo mag-meditate, mag-listen sa music, at magpahinga. Mag-positive thinking din tayo. Isipin natin na kung bawal sa iyo ang init, eh pwede mong isipin na nasa Baguio ka o nasa Tagaytay ka sa isang malamig na lugar. Nakakatulong ho yun. Tapos, yung iniisip din natin yung mga gagawin natin, yung mga kakainin natin, at iisipin natin na mawawala itong mga rashes sa ating balat. Bukod pa sa paggawa natin ng kabutihan sa ating kapwa. Yan ho yung mga general na pantanggal ng stress sa buhay. Pumunta na ho tayo dun sa nagkokos ng mga sakit sa balat dahil sa stress. Isa doon ay yung nagpagkakaroon ng tigyawat o acne. Alam nyo po, ah, pag nag-teenager tayo, kala natin matatapos na ang ating tigyawat. Hindi po hanggang 30 years old, hanggang 40 years old yan po ang sabi ng American Dermatologic Association. So, 85% sa ating buhay, ah, yung mga tao nagkaroon ng tigyawat at sa isang stage ng kanilang buhay. So, ano ang dahilan bakit nagkakaroon ng tigyawat? Kasi, nang dahil sa stress. Pag na-stress ang isang tao, mas maglalabas siya ng cortisol. Pag, nag -cortis, pag merong cortisol o tumasang cortisol, mas nagkakaroon ng pamamaga. Bumababa din ang immunity ng isang tao, kaya mas tutubo yung bakterya. Dumadami ang pag-produce ng oil dun sa may follicle. So, kapag nagsama itong oil, nagbara siya dun sa pores, nalagyan ng bacteria, ang resulta ay magkakaroon tayo ng tigyawat o acne. Ang iba pang dahilan ng pagkakaroon ng tigyawat bukod sa stress, eh dahil pagbabago ng hormones, nagtiteenager nga, bacteria, maaring merong nainom na gamot. Ang gamutan, hanapin ang na babagay na skin bigay ng inyong doktor sa balat. So, ito po yung mga face wash na may benzoyl peroxide. Tapos, maaring bigyan kayo ng inyong derma ng mga pills kasi baka kailangan i-correct ang hormones. Maaring bigyan ng antibiotics at lagi kong binibilin. Kumain tayo ng mga berdeng gulay, yung mga yellow-orange na gulay at prutas dahil makakatulong yan sa ating acne. Pangalawang sakit na dulot ng stress ay tinatawag na atopic dermatitis o eczema. Ang dahilan nito, ba't nagkakaroon ng eczema? Marami ang nagkakaroon ng eczema. Isa sa sampung tao ay pwedeng magkaroon ng eczema dahil sa stress, allergy, maaring sa environment o dun sa kinakain, sobrang pagpapawis merong mga nag irritate ng kanilang balat katulad ng mga matatapang na sabon. Kasama na ho yung sabon panlaba ng ating mga damit at nagda-dry ang kanilang skin kasi ito nga ang problema nila. Lumalabas yung liquid o yung moisture, nagiging tuyong-tuyo ang kanilang balat. At dahil kamot ng kamot, nangati na, saka dahil dry ang skin, nagkaka na. Yung iba, nagbabago ang hormones at iba't ibang klima. Maaring sobrang init at sobrang lamig. Magbibigay ako, ako mga tips para ma-prevent natin to. Makikita nyo yung eczema sa mga bata. Mas nagkakaroon sila sa ulo, doon sa may cheeks, kasama na hudo sa may lugar ng mata, dito sa may leeg, sa kamay, at paa, pati dun ho sa alak-alakan. At kapag adults naman, makikita nyo marami dito sa leeg, dito sa may dibdib, dito sa may ating elbows, kamay, alak-alakan, paa. So, dyan ho, makikita nyo. But may mga tao, parang ang dami niyang rashes dun sa mga lugar na yun. Tapos mamasama sa, yun po yung tinatawag na eczema. Ang treatment ho dyan, o mga gagawin, pag naligo, ayaw na ayaw ng may eksema, ang sobrang init na tubig. Kailangan lukewarm shower lang or medyo malamig-lamig. Panay ang lagay ng moisturizer. Tsaka yung cream na bigay ng inyong derma o yung mga ginagamit ninyo na nabibili sa mga groceries, trial and error ho yan. So, titignan nyo ano ang nag-work sa inyo. Iba ang nag-work sa ibang taong may eksema, iba din para sa inyo. Tapos yung mga damit nyo, kailangan malalambot lang. Kung kailangan gupitin yung mga tags para hindi kayo mga te, gawin nyo ho yan. Tsaka kapag bagong bili ang inyong damit, labahan nyo ho mabuti. Ito, healthy diet. Yung kailangan ho, kumpleto. May protina kayo, may carbohydrates, prutas, gulay, maraming tubig. Healthy po. Kailangan nyo rin ng humidifier sa inyong kwarto at yung mga bigay na pangpahid ng inyong dermatologist. Marami ho na pwedeng ibigay sa inyong pangpahid. Sa so, iba't ibang levels nga lang po. May mga steroids, meron po yung mga protopic, yan po lahat yung mga binibigay. Ikatlo, yung tinatawag din na nakakalbo o nawawalan ng buhok o nalalagas ang buhok may mga dahilan ho ito. Bakit biglang mapapansin nyo, pagligo nyo, aba, napakaraming buhok doon sa inyong shower. Isipin nyo, may stress ba kayo ngayong panahon na to? Or baka naman yung ginagamit ninyong mga shampoo o gamit sa ulo ay hindi na babagay sa inyo? O baka naman, pag unti-unti yan, maaring lahi. Baka numinipis ang buhok. Hormonal, pag may problem sa hormones, lalo na kapag bagong panganak, nalalagaso ng marami ang buhok ng isang babae. At yung mga nagdadayet, hindi ko makain ng tama, kulang sa nutrisyon, magtataka sila, aba, bakit nalagas o numipis ang aking buhok? Yan ho ang mga dahilan ng pagkalagas ng buhok. Para maiwasan ho yan, huwag ho nating sisikipan ang pagtali ng ating buhok. Tamang nutrisyon, sinasabi ko nga ho, gulay, prutas, isda, at mga protina. Pwede ho kayong maglagay ng oil dun sa inyong anit, lalo na kapag merong, ko ang dahilan ng pagkalagas ay dahil sa balakubak. Pero kailangan malinis tayo sa ating ulo. Kailangan laging nag-shampoo din ho. At iiwasan ng stress dahil dahilan nga ito ng pagkalagas ng buhok. Tapos wag ho laging nagkukulay ng iba't ibang kulay at napakadalas o kaya ay nag-hot oil. Palagi ng buhok. Kasi ho, itong mga treatments na ito na sobrang init ay may epekto sa ating buhok at sa ating anit. Kumain ho tayo ng tama. Ah, sabi ko nga, ho, kailangan ng protina, yogurt, kamote, mga green leafy, vegetable. Lato ng gulay, maganda. Isama niyo na ho yung inyong bayabas, itlog, tapos yung mga whole wheat bread at inyong mga prutas. Kailangan ho yan para sa biotin para sa zinc at saka kasi nga kulang sa nutrisyon, mga kulang sa iron. Kaya sinasabi ko, berdeng gulay. Yun ho yung dahilan din ng mga pagkalagas ng ating buhok. Meron din yung pagkakataon na namumula ang muka ng isang tao. Ang tawag ko dyan, rosacea, kulay rose, na namumula. ah uh, ito nakikita doon sa bandang ilong, dito sa may cheeks, tsaka sa bandang noo. So, mapulang-mapula, pero parang meron ding tagyawat dito sa mga lugar na ito. At saka parang mas kita mo yung mga veins doon. Natitrigger ho yan ng mga maiinit na bagay. Kung mainit ang panahon, uminom kayo ng mainit na inumin o spicy foods, saka yung pagkain na kinakain nyo, mainit na sun and wind, eto stress. Kapag ho nai-stress, tayo. So, ang gamutan ho sa rosacea, iwasan itong mga triggers na ito. Pwede ho kayong mag-makeup para pang takip dun sa pamumula. Pero kailangan nyo ho magpa tingin sa isang dermatologist kasi bibigyan kayo ng mga ipapahid, ng iinumin, at saka yung mga panglinis ng inyong mukha. maaaring sulfur base yon o kung ano man yung nababagay sa inyo. At ito po, ah, minsan hindi na natatanggal. Kaya, i-maintain nyo yung mga gamit nyo, yung naging hiyang sa inyo, yung gamit niyo sa inyong mukha. So, yan ho ang gamutan sa rosacea. Pag ba kayo ay nag-i-stress, pwede kayong magkaroon ng hives o orticaria o pamamantal sa Tagalog magra-rush kayo. So, mai-stress kayo. Or minsan, nauna tong stress. Kaya kayo, naglabas ng cortisol, bababa immunity, maglalabas ng tiyatag na histamine chemical ho ito sa katawan na siyang nagdudulot ng pamamantal rashes. So, naging circle na lang ho yan. Lalong dumagdag sa inyong stress. Ang iba pang dahilan ng hives o urticaria, allergy sa gamot, sa pagkain, sa mga pets, sa mga animals, kasama na ho yung mites. Sobrang lamig, sobrang init, at na-stress. So, ang mga gamutan, eh, wag ho tayong irritable, kailangan mas malamig ang ulo, bibigyan ho kayo ng gamot ng inyong doktor anti-allergy. Tapos kapag sobrang kate, pwede ho kayong kumuha ng malamig na bimpo at ilagay doon sa lugar na makakate. Pwede ho kayong maligo yung Pwede nyo lagyan yung hindi pa nalutong oatmeal, ilagay nyo ho doon sa tubig na pampaligo nyo. Pwede rin ho lagyan nyo ng konting baking soda. Pwede hong ipaligo itong dalawang to. Magbawas ng stress at may mga ipapainom sa inyong inyong doktor. May kailangan umiwas din kayo sa mga damit na nakaka-allergy sa inyo. Tapos, kailangan press ko lang ang mga damit na isusuot. Yun hong dandruff o yung pagkakaroon ng balakubak dahil po sa stress. Minsan, lahi, kulang sa paliligo at sa hormones. Tsaka yung madalas magkulay ng kanilang buhok. Yan. Huli na po, meron ho tayong tinatawag na psoriasis. Mayadyo mahirap pong gamutin ang psoriasis dahil ito po ay lahi, tapos medyo systemic, marami pang ibang kasamang sakit. At kasi ang problema dito, immunity ng katawan. So ang gamutan ho, kailangan, ito talaga kailangan dermatologist ang gagamot sa inyo at tatanggalin nyo ang stress sa inyong buhay. Marami yung creams, lotions, gabot na ipapainom sa inyo. Medyo mahal ho ang gamutan nito. So pwede ho tayong humingi ng tulong sa ating mga kaibigan. So yan ho, kapag na-stress tayo, maraming mga lalabas na skin problems at kailangan ay tanggalin at alisin ang stress sa buhay. Salamat po.